So, yun, magandang umaga mga boss. Eto, pero tayo unit dito Sakura AB735UB with Bluetooth. So, ito ang case is may power pero hindi ito tumutunog. Yan. Bali, ano to? Mishandling. Ayan, tingnan nyo yung mga terminals, no? Natunaw na sa init. So possible cause na hindi siya nakahigpit, nakaluwag siyang ganyan, may nakalagay na wire. So pag minute ng wire, magiging cause niyan, natutunaw yung mga terminal. So dapat, lalo kung gagamit kayo ng banana plug, dapat nakana yan. Siguraduhin yung masikip yung pagkakalagay niya. Yan. Bali ito, yan, mishandling. Once na unang check nyo, pag may kahit anong ampli, kahit anong unit, once na check mo na pag inon mo may power pero hindi tumutunog, so una mong i-check fuse, usually nandito. So pag okay dito, yan, dito mo titignan sa board yung galing, yung fuse na galing power supply yan. Usually dalawa yan, kahit sa mga concert ng dalawa yan. Ngayon pag nakita nyong busted yan, sabihin may sira either dito sa power capacitor or dito sa mga transistor, power transistor, or may pumutok na transistor dito sa inputs niya. Yan. Pero ang pinaka common issue dito yan, isa lang ang masira dyan sa apat na yan. Automatic hindi na mag-on yan amplifier mo, naka-protected na yan. Yung kahit palitan mo ng fuse, once na pinower on mo, kikislap lang ulit yung fuse. Yan. So eto ang issue nito. Yung isa okay naman, yung kabilang channel lang yung na-damage. So dalawang power transistor yung kanyang nasira. Isa sa yung 200 saka isang 1943. So, usually pares lagi yan yung tayo nasira. Swerte mo kung dalawa lang, usually nauubos yan, nadadamay din yung dalawa. Kasi medyo masakit din sa pusa. Yan, bali quick tips lang yan sa mga hindi makapunta ng technician kahit nasa bahay ka lang. Yan, pwede mong i-check yung unit kung ano yung problema. Bakit may power naman pag inon mo pero hindi tumutunog. O kaya sa mga setup lang naman, minsan may nakakalitaan tayo dyan sa settings. Tulad nito, pag wala tong effector na to, kahit naka-on na yan, pag hindi nakasalpak yan, hindi yan tutunog. Yan lang. Thank you. So yun, naibalik ko na yung kanyang cover. Ayan, waiting for pickup na lang yan. Pero syempre, ito yung ating 8-inch na speaker. Tapos yung 230 na ito, ginagamit naman sa bago bullet. Then, syempre, i-sound check natin. Hanap tayo dito ang pang sound check.
Ito, Sakura. Original dyan, Sakura. Right. Patit na si Babo. Waiting for pick up na lang din niya. Yan, bali. Dunia, Idol. Na-restore na natin yung kanyang power. Destruction, powered by Kailas Mix Club DJs. Jay Bryan of Kailas Mix Club DJs.